kanino. Oo, simple lang ako at malabo mong magtipuhan, kaya okay nang kahit sa FB mo lang mapusuan. Kasi di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? 1, 2, 3, funk it. My darling, I love you, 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 I love you. So, una nyong gagawin, i-download nyo yung Capcut sa Play Store. So, ayan, pindutin nyo yung new project. Tapos, pili kayo ng mga pictures nyo na gusto nyong ilagay. Marami kayong picture na ilalagay na sa mga lagpas ng 20, ganun. So, ayan, nakapaglagay na ako ng mga picture. So, sa unang i-picture, i-adjust siya ng 2.3 seconds. So, 1 picture lang yun. So, sa susunod na to, ayan, 8 picture yan na igaganyan nyo siya ng 0.4 seconds. So, babalik tayo sa unang picture. Ilalagyan na natin siya ng effect. So, punta kayo sa animation. Pindutin nyo yung in. Tapos, hanapin nyo yung zoom out. Tapos, ayan, i-full nyo yan. Ayan. Tapos, ito naman mga 8 picture na to. Yung 0.4 seconds. Animation lang ulit. Tapos, in. Tapos, hanapin nyo yung shake tree. Sa pinakadulo yun. Ayan. Full nyo lang lahat. Ayan, as in lahat yun, lalagyan nyo siya ng animation. Dito naman guys is 0.2 seconds lang, tapos 8 picture yung ilalagay nyo.
Tapos balik lang ulit kayo sa Capcut para ilagay yung music. So pindutin nyo yung audio